Lalabas si nanay. Ganda ng damit ni nanay, oh. Huwag mo nga tatanggalin yan. Mamaya na tayo magtanggal. Nay, marami pa akong labahin doon, Nay, sa bahay, Nay. Baka gusto mo. Ha? Kaya masakit ang kamay ko. Yan ang ginagawa ni nanay dito. Ba't hapon ka na naglaban, Nay? Dapat umaga naglalaba ka, hindi hapon. Damit mo yan? Damit mo yan? Gamit niya yung binipista niya ng mga damit yan. Yun siya, nagtatago siya, Lero. Lero vlog. Oh, Lera vlog. Oh, vlogger na yun, vlogger. Lera vlog. Nahiya pa siya, nahiya pa siya. Kala ko ba di ka mahiya pag nagtatago ka dyan? Nahiya siya daw ako, no? Nahiya siya kasi sabi niya nahiya talaga ako, mama. Nahiya daw siya. Sabi niya nahiya pa talaga ako, mama. Sabi Yan, niya, subscribe natin, si Lera vlog. You know. Nanay, yung ganda ng dress ni nanay. Naharap ka nga dito, Nay. Harap ka nga. Ay, ganda ni nanay, oh. Parang 16 years old ka lang ulit, Nay, ah. dapat, ganyan siya dapat. Para Pag wala kang Nay, pag wala kang magawa, laban mo lahat ng damit dito, Nay. Pag naboboring ka. Sasayaw ka, Nay. Sige nga. Pakita mo nga kami sayaw mo, Nay. Hindi ba magaling siya magsayo? Magaling ka ba magsayaw, Nay? Yung mga picture na pinapagod. Oh, sige nga, pati nga. Paano ba yung sayaw? Paano sayaw mo? May picture nga ako kay Miriam. Miriam Santiago? Sinong Miriam? Yan, sa tindahan ka lang ng June. Nanay, oh. Kakalayas lang po niyan, eh. Buti nga ka mo bumalik. Sa birthday na May sinasabi. Mamaya, Nay, banlawan mo yung buhok mo, ha. May kulay yung buhok ni nanay, ha. So kung ano yung gusto mga ginagawa ng mga bata dito, yun din yung niya, ginagaya niya. Katulad niya, nagpakulay ng buhok yung anak niya, ate. Nagpakulay din siya ng buhok. Yan. Lahat ng makikita niya sa mga dalaga dito, mga bata, ginagawa niya. Ginagaya ni nanay. So kanina umalis yan. Umalis yan dito kanina, eh. baho. Baho nang? Mabaho yan? Di downy pa yung damit niya. Di downy, no? Yan. Ngayon na ko na kasi inaantay ko sila Boy Sardinas. Ngayon na nalaman ko na yung talagang ugali dito ni nanay. Talagang parang siya, parang bata talaga. Oo. So kung ano yung gustuin niya, yung sinusunod niya rin. Sasampay siya ng damit. So, ang laki naman ng damit mo, Nay. Ba't ang laki ata niyan? Damit mo ba talaga yan? Ang laki ng damit niya, oh. Tapos, Nay, mamaya banlawan mo yung ha. Banlawan mo yung mo. Banlawan mo yung tawag dito, yung ulo mo. Makati yan. Magbibiyak na. Makati yan pag hindi mo binanlawan, nanay. Amin lola. Makulit na si Nanay Rebecca. Ito natin patong. Para makakita natin, tulungan natin si nanay magsampay ng kanyang damit. Nanay, ang ganda mo doon. Ay, marunong ako magsayaw ng ting-ting. Ramya ako. Nanay, yung gano'n na ting-ting ta. Abot mo ba? Abot mo? Dapat umaga para tuyo mamaya. Sumusampay doon. Gusto yan ng Nay, may bula-bula pa yan damit nyo na yan. May bula-bula pa yan, ha. Ano na, dalawa lang yan. Wala na yan. Dalawang Dalawang banlaw. dalawang banlaw. Ba't dinalawang banlaw mo lang? Hindi pa ka Makati yan.
Bumubula-bula pa po yung yung damit ni nanay. So dito kanina, nakita ko dito ginagawa ni nanay. Pag ginusto niya ngang umalis, aalis siya, walang makakapigil. Kasi pag di siya umalis, nagagalit siya. Pag hindi nasunod yung gusto niya. Ano kadalasan ginagawa niya pag nagagalit? Nagwawala po, nagis yung mga kaldero. Ay, nahagis yung mga kaldero? Pito pula eh. Yung ginagawa ni nanay. So dahil nga simula pala nung nabubuhay pa yung asawa ni Lolo yung nag-aalaga dyan. Ayun yung matyagang, lahat naman dito matyaga sa kanya. So bali namin na lang, pinagpapasensya na lang nila kasi siyempre nga may edad na, babalik na sa pagkabata. Ay, pula. Ay, nakakaisip ko. Ano na yan, paniki yan na yan. May paniki, bubula pa yan na bubula pa yung mga damit mo, oh. Ano yan, may downy? Amoy? Amoy sabon pa. Amoy sabon pa yung ano yan. Meron na nga Madilim eh, hindi na siya ako makita eh. Ha? Madilim ang paningiki. Madilim paningin mo? Bakit dumilim paningin mo? Wala bang pa pumatako. Oh, yung sandali. Yung paniki na eh. Oo. Yung bomba mo. Tapos, mabilis siya. Ba't met sa binili ng damit? Ano yung kapag suot niya, tinatapon niya? Kung saan siya magpunta doon na ito. Wala siyang Ah, Dami-dami ng damit dyan, no? tulad nung kayo na wala siyang pati. Di ba sabi ko nga sa'yo, Naiis pa na alti mo. Kung saan pala siya na pupunta, iniiwan yung mga damit niya. Tapos wala na si nanay, umalis na rin. Iniiwan niya pala kung saan, kaya pala kahapon nagtataka ko, nagpapabili siya ng bagong shirt daw. Samantalang ang daming damit naman dun. dami damit niya, napakadami. Pero kung saan siya mapunta doon. Saksihan ko dito kanina guys. Tumambay kasi ako dito. Kasi bukas magbubuhos sila si Tol Sardinas ng kanyang paupahan doon. Magbubuhos. So tutulong kami ni Papa. Exercise na rin yun. No? So tutulong kami. Kaya dyan ako matutulog ngayon. So inaantay ko. Nakita ko yung mga ginagawa ni nanay dito. So hindi nga siya mapakali. Kung ano yung suot ng mga bata, mga dalaga dito, yun din gusto niya suotin. Ayan, ano kaya next na gagawin nito? Tingnan, tanongin natin. Ano gagawin mo, Nay? Anong susunod na gagawin mo? Banlawan mo na yung ulo mo, Nay, oh. Banlawan mo na. Nandiyan ba si Sino? Si Baby nasa akin niya. Banlawan na yung buhok mo. Ayan, parang baton eh. Banlawan mo na yung buhok mo. Yung area nila, Lolo dito. Latok na ako, tagal na lang sardinas. Ha? Lumabas na. Sige, pupunta na ako doon maya. Sila nagbo-box dyan din sa ginagawa. Hindi doon, sa kabila eh. Sa kabila yun, parang papasok niya yung skinita. Nanay, wag ka nang alis dito ha. Wag ka nang gagala ngayon ha. Ha? Nay, wag kang gagala ngayon, wag ka alis. Dito ka lang ha. Baka mamaya pag alis kanina kasi pag alis ko, bigla rin siya umalis. Baka mamaya pag alis ko, umalis ka rin. Hindi. Ha? Hindi ka na alis? Hindi na. Sige. Hindi na daw siya alis. Mamaya pag alis mo. Baka mamaya pag alis ko, wala ka na naman dito katod kanina. Gumala ka agad, no? Yung suot ni nanay. Umuwi siya alas 2. Alas 2. Umalis nga po pala kanina yan, alas 4 ng madaling araw. Umuwi alas Tapos umuwi daw dito, alas 2 ng hapon. O saan ka pumunta kanina? Doon sa pasyalan. Saan pa siya lang yun? Sa ano. Kinuhaan namin ng pera. Pera. doon, no? Layo. Tapos saan mo ginamit yung pera? Ng tinso ko na dati. Ano? Kumakaw kami ng pera doon. Kumuha kayo ng pera? Dati, Magkano kinuha yung pera? 3,000. Ay, grabe. Nagkapindot ako. Nakapindot ka.
Dati, Oh. nanay isang Doon, bali doon ka pumunta ngayon. Kagabi. Bakit madaling araw? pasyalan. Oo nga, madaling araw, wala nang tao doon. Malapit sa wala na pasyalan doon kasi wala nang pere sila. Oo. Wala, hinanay. Namamasyal siya. So, ang pinaka... Dami-dami ngayon nagja-jogging doon Doon sa sa parkingan ng bombero. Pero ang ginaganda daw kay nanay, kada linggo daw talaga, hindi nawawalang hindi magsimba, no? Yung sinabi nila dito. Ako na pera, sabi ko, Kaso stress sila din kasi minsan pag may iniingi si nanay tapos hindi nila maibigay, nagagalit, Ay, nagwa-wild. nagwa-wild. May mga video pa ba kayo dyan? Andiyan ba yung mga video nyo? Ewan ko kung nandiyan pa kayo. Kasi ang dami kong Sayang, video hindi dati. natin na yun. Nag-isipin din natin. Si Tabing ang nagbigay Dito yung mga video pag nagagalit siya. Umuwi yung isang Kaya yun. Kailangan talaga mahaba pasensya mo dito kay nanay. Pag hindi, nako. Nagja-jogging sila doon. Sino? Nanay, naman magkamawid ka. Nagja-jogging sila, nagja-jogging ka rin. Bibili ako, tapos napalunod pa ako. Anay, ayun ay nagja-jogging ka rin. Napalunod pa ako ka doon. Saan ka pupunta ngayon? Ang ganda ng damit nyo. Hindi, wala. Wala. Lumasayaw ka ba dati na sa bonro? Bonro? Sa Tango? Gano'n? dati. Masayaw ka, marunong ka, Nay? Dati. Sige nga, pati nga, marunong ka sumayaw. Sampuran mo nga. Sige, Sampol. sampol. Magaling yan magsayaw. Sampol. Hindi natin mapasayaw si nanay. Pero si Nahiya rin pala. Nahiya din si nanay. Oh, may... Nahiyain ka rin pala. that's okay. Nanon doon nagsayaw kami ng Pasko na nagkaroon ng Pasko. Siya, nalasing na ako. Ninuha ka ko niya rin. Nanay. Tsaka ito, umiinom pa daw. Paano yan, te? Pag ayaw niyo siya pa, alam ba, umiinom kayo dito, ayaw niyo uminom. Ng Pasko, gusto ko minum, ayaw ko na uminom. Kagabi lang. Oo. Pag wala ka, sinabihan ko siya. Magagalit siya, nagagalit pag ayaw. Galit, sinabihan ko. Nang pwede ka mag-inom kung gusto mo, isang buti lang yan sa loob. Ayaw Sa buti niya. lang Well, nagagalit. tatlo. Alam mo ba, nung makakuha siya ng senior, yun sinasabi niya na sinamahan siya. Oo. Tumanggap siya ng 3K. Inubos niya lahat yun ng alak. Di ba inubos mo lahat yun? Kasi ang sabi niya, Oo akin daw. naman to, wala kayong kailangan. Paano yun, Nay? Kapag may pera ka, Nay, huwag mo bibili ng alak, Nay. Ngayon, hindi na siya pwede bumili. Bawal na. Oo, Nay, bawal na. Ang DSWD. Sabi na, wag ka nang iinom na. Oo, bawal ka na dapat uminom, Nay. Kasi 74 ka na, magkakasakit ka niyan. Dapat hindi ka na nagiinom. Nanay, no? Inom ka pa ba? Pinapainom na nga ako doon sa Apindan Ayaw ko Abo, Sabi huwag ng buhit nanay, naman nila. Saan? Apindan. Apindan na sa'yo. Napindan. Apindan. Apindan. Napindan pala, napindan. Oh. Pinapainom ako sa Heavenpur. Heaven Saan for. ba yung Heavenpur? Hotel yun ah. Parang hotel yun. Hindi sila pindan yun. Kasi Heaven for. Oo nga pala, lugar Dati yun. may bahay si Yun eh. Auntie doon. Si Auntie yung may-ari nito. Mm. Ang luar ng kilaban doon. Tiga. Tabi kami ni Nonoy. Sinong nonoy naman yun? Anak Boyfriend ni mo? Banji. Ay, hindi. Kala ko boyfriend ni nanay. May boyfriend ka ba na ngayon, Nay? Anay? May boyfriend ka na? May naliligaw. May nanliligaw ba sa'yo? Ha? May sa ako nang hindi ko nabubusit ako. Oh. Pero nanliligaw sa kanya, nabubisit daw siya. Nabubisit ka doon sa manliligaw na yun. Bakit? Bakit ka nabubisit? Ito karap na, ba't ka nabubisit sa manliligaw mo? Ba't hindi ba gwapo? Hindi gwapo? Tapos shoot ko. Sabi tayo, pa! Bah,
Bahala ka dyan. Sabi ko kay Gusto tumabi sa'yo, Nay. sa Pamela Street. Oh, gusto daw tumabi ng boyfriend niya. Ayaw niya. Anong naniligaw? Parang bakla. Ay ko. Pero boyfriend mo na yan. Kayo na, Nay. Ay, hindi pa. Hindi mo pa siya sinasagot, Nay. Ayaw ko. Ayaw mo. Bakit? Pogi naman nata eh. Sabi, Pag pogi. Jong. Ha? Jong. Si Jong. Ha? Ang pangalan? Jong. Si Chong. Jonggo. Chonggo. Gusto ka. Chonggo. Bakit Chonggo? Bakit Chonggo pangalan? Si Jong. oh. Jong. Oh, tapos mamaya banlawan mo na. Ganitong oras nandyan. Nandun na. Oh, oy, ano ka na, Nay? Magbanlaw ka na, masusunog yung buhok mo. Ay, mag-alaw ka na muna. Mag-anlaw ka na. Naligaw ka na eh. Oo, mag-anlaw ka na, Nay. Masusunog. Uy, si Marimar. Dumating na si Marimar. Oh, oh. Welcome to my house. Wala pa siya. Magbanlaw ka na, Nay. Masusunog yung buhok mo. Pangkulay yun, eh. Oh. Talagang si Manang ambisyosa talaga to eh. Gusto talagang sapawan yung mga bata eh. Uwi na nga ako. Ay, si Nanay. Lap trip si Nanay, eh, no? Niya, hindi pa pwedeng si Tabing lang maganda dito. Ganun ba yun? Kailangan ako din. Sige. Oh. Hanapin mo doon si ano. Ayan. Saan ba si Kap? Oh, andyan, sikap naman hinahanap. Katulad kanina. Bakit sikap hinahanap mo? Katuwa si Nanay yun. Manang. Tanungin mo si Jay. Ayan o, nakabidyo ka. Tanungin mo si Jay. Anabil ako. Annabel pangalan mo? Sabi ni Purman, ano? Sabi ni Purman sa akin. Ang kulit ni Nanay. Ano sabi ni Forman sa'yo? Ano? Alam ko, Ano sabi ni Pama? Sabi ni Forman sa'yo? sa akin. Kumain ka na ba? Sabi ko, hindi. Oh. Tapos, Ano pa? Pasaway ka rin eh. Sabi gano'n eh. ba't parang kanikilig ka na eh? Ginano ko yung yung kamay niya. Eh, wag na. Ayaw ko na eh. Bababa na nga ako eh. Sabi ko, dito. Ang cute magkwento ni Nanay. Ano sabi ni Perman? Ano sabi ni Perman? Si Jess. Jess yan eh. Pangalan pala ni Perman, Jace. Gis Lapid? Si Jess. Lapid? Dito Pamela Street. Siguro naliligaw si Jace. Naliligaw siguro yung si Gis Lapid. Eh, nata yung boyfriend mo na yun, no? Si Gis. Tinapot niya dito sa si Purma sa ulo, sinibdara. Bakit? Nabisit na nanay ko. Natakot ako eh. Natakot ka? Natakot ako eh. Sabi ng gano'n. Si Romy na, nang patakinabangan pa eh. Sabi gano'n. Sabi, Ang ba't ka cute nila maingay? lang yung Sabi ko, kwento. sabi niya gano'n. Ba't ka maingay? Pinukpok? Anong pinangpukpok? Ang balde na maliit. Anong, pinukpok sa ulo? Oo, sa ulo. Pinukpok sa ulo si Forman daw, sabi ni Nanay. Ikaw, hindi ka pinukpok, Nay. Sobra sinuso eh. Sinuso. Na sabi ko na maaalis ako dito. Kaya umalis ka. Kaya malis ka doon. Sobrang siluso si Ipurman eh. Alam niyo yan, guys, yung pinagsasabi ni Nanay, hindi niya, ano lang yan, gawa-gawa niya lang ho yan, no? Sabi ko, wag naman na ano. Ito matuloy-tuloy pa rin. Wag magpapuntay dito, sabi ko kay Baron. Wag ka na papunta doon. Oo. Dito. Huwag nang pupunta doon. Kasi, Bakit? bakit? Sabi, papatinder sila po ni Rome, si Purman. Ay, Jai, guys, joke, ano lang, huwag ka papaniwala dyan kay Nanay, sinasakyan lang ho namin yung ano dyan. Sabi, Oo. nakikialam kasi eh. Ginugulo si Doror eh. Abo, Bakit hindi ginugulo mo yan? aba, Bahala ka. may pagkamarites din si Nanay. Ba't alam mo yun, Nay? Ba't alam mo yun, Nay? Pagkamarites ka din, Nay, ha? Sinasabi nga eh. Sinasabi nga naman Sabi ko, nga, Nay. sabi, magkano na ba ang marites ngayon? Nagmamarites ka pala, Nay, ha? Sabi ko nga eh. Oo. Kaya ano na yan si Pullman. Pinapabayaan ko na nga eh, sabi ni Doron. Ay, grabe. Pinapabayaan Grabe sabi yung ni chismis ni Nanay, Si ha? Lala. Kainit-init yung chismis mo, Nay, ha? Si Lala, sobrang Sinilala? Yung nagbanta ko yun. Okay. Si Lala,
Nasa Makati si Lala. Nagmamarites. Busy ngayon. Basta lakas magmarites ni nanay. Nga ka nandun Oo. si Lala. Updated. Ang cute ni nanay. Wala. Ayaw pa rin tumigil ni nanay sa marites niya. Oo, nagmamarites. Banlaw ka na doon. Wala na. Oo. Banlaw ka doon, susunog yung buhok Tapos niya. bilisan mo. Yan, ano lang po yung katuwaan lang yun si nanay kung ano-ano. Kanina pa yan nagkukwento nung kung ano-ano. Kaya yun, binalag ko na lang para may ano tayo, may katuwaan. Ay. Mayroon pa doon. Meron pa sabi ni Lolo, meron pa daw 2 boteng Red Doors doon.